So, hello mga ka-idol. It's a good day today mga ka-idol. Bago nating content is i-install natin yung nabili nating TaiL lamp sa Lazada. Ano bang motor natin? XRM RS125. Install natin yung nabili nating TaiL light. Kailangan natin gamit kailangan natin ng tape, electric tape, plais. Tingnan na lang natin kung ano mga kailangan natin. Kailangan natin ng Phillips screw. Tingnan tayo yung Phillips screw mga ka-idol. So yun na nga, kailangan natin ng Phillips mga screw, Phillips screw, tapos mga wrench, socket wrench. Ano pa ba? Tingnan na lang natin kung ano makakaroon. Basta ito yung mga basic. Sige. Ngayon, buksan na natin yung ating TaiL lamp. Kung parang yung gagawin natin. Bagilagin natin is allen wrench 5mm. Na mga ka-idol yung dati natin TaiL lamp. Ito nyo naman 9 years in service. Pantala natin. Bali idol, gagawin ko na lang dito is tanggalin ko na lang yung socket, tapos dito ko na lang ililinya kasi plano ko ito paling placer na ito gagamitin ko. Pang spare ko na lang itong mga placer na to. Kaya ito muna tatanggalin natin dito. Nagamit tayo ng flat screw. So yun mga ka-idol. So yun mga ka-idol, tatanggalin natin sa socket. Ayan, iwagin na natin ito muna. Ayan, tapos iwalay natin yung placer. So yun, iwalay na natin yung placer. Cut na lang natin yung so yan, nagiwalay na natin mga ka-idol. Plastic pa mga ka-idol. Ayan natin yung plastic. Kakatuwain sa gold. Ay! Ang sana sa daan. Laser natin sa kapila para alam natin. Test natin yung drain niya, yung normal light niya mga ka-idol. Yan. Then tapos pag nag-frame siya ito, pag pumreno siya yan, medyo malakas kaya normal light.
yun mga ka-idol, nakabit na natin yung tail lamp natin. Tingnan natin kung magana. Magana yung ilaw. Laser. Left. Alright. Right. Alright. So mga ka-idol okay yung tail lamp natin. So yun, napalitan na natin yung luma nating tail lamp. Focus. Tignan natin. Yun yan mga ka-idol yan. Alright. Ayos.